So we have differentiating terminating from repeating non-terminating decimals. Then we're going to study. Kasi sa decimals naman, diba? Division of decimals na meron tayong nagde-divide tayo na may decimal point. Diba? Ngayon, meron silang terminating. Lahat sila repeating decimals. Pero may mga terminating. Then non-terminating repeating decimals tayo na dapat matutunan. And today, yun yung ating pag-aaralan. For example, we have here 1.5. This is our first example. We have 1.5. We're going to divide it divided by 11. So, what will be 1.5 divided by 11? So, ang una natin, ang divisor natin is 11. Then, 1.5 is our dividend. So, yung divisor natin, siya lagi yung nasa labas. So, lalagay natin si 11. Then, nasa loob naman si 1.5. Ngayon, since meron tayong point, toldo ka na agad natin or lagyan na agad natin ng point yung ating magiging quotient. Then, sa unahan ng point, kung walang number na anything sa unahan ng point, lagi siyang may 0. Okay? Basta kapag walang number doon sa unahan ng point, lagi siyang may 0. Ngayon, how many 11 there is in 15? Kasi gagawin natin 15 divided by 11. How many is that? Ilang 11 meron kay 15? 1. 1. Only 1. So we're going to answer 1 in our quotient. Then 1 times 11, that is 11. 11. Yes. Then we're going to subtract 15 minus 11. 15 minus 11, the answer is 4. 4. Ngayon, hanggat hindi nagsisiro yung ating sagot, hanggat hindi nagsisiro itong ating sagot kapag nagsusubtract tayo, mag-a-add lang tayo na mag-a-add ng 0 dito. Then we're going to bring down 0. Now, how many 11 there in 40? 40 divided by 11? Ilang 11 kaya ang kakasya sa 40? 3. 3. Okay? 3. Kapag 2, 22. So, pwede pa kasya pa yung isa. So, 3 is the best answer. So, 3 times 11, that is 33. Then we're going to subtract 40 minus 33. So, this 0 will be 10. 7 po. And we're going to borrow it to 1. So, 4 will be 3. And this will be 7. Ngayon, hindi pa rin siya 0, diba? So, magdadagdag pa rin tayo ng another 0 sa ating dividend. Then, add, then bring down 0. Now, how many 11 there in 70? 6. 6. Okay? So, nilagay ko dito. So, dito natin siya ilalagay yung quotient natin 6. Yan. Then, 6 times 11. What is 6 times 11? 66. Then, subtract. So, 70 minus 66. What is the answer? 4. 4. Then, hindi pa rin siya 0. So, dagdag tayo ng 0 dito. Dagdag lang tayo ng dagdag ng 0. Then, how many 11 there in 40? 40 divided by 11. How many is that? 3. 3. Diba? 33. So, 3 times 11, that is 33. So, 40 minus 33. What is 40 minus 33? 6. 7. 7. Okay.
Then, hindi pa rin siya. So, dagdag tayo ng 0. Dagdag tayo ng 0. 70 divided by 11, that is 6, diba? So, 6 times 11, that is 66. So, 70 minus 66. So, magiging 40 naman siya. Ay, 4. Tingin nyo, may katapusan ba ito? Wala po. Yes. Wala siyang katapusan. Bakit? Bakit niya sabing wala siyang katapusan? Kasi po Kasi ulit po po. maraming zero. Maraming 0. So, ano pa? Paulit-ulit na lang siya sa anong number? 0. Sa 0. 4, 6, 7, and 3. Dito sa quotient natin, anong number yung paulit-ulit sa kanya? 7, 6. 3 at 6. Okay. So, ang tawag diyan sa number na yan is repeating decimal. So, kasi may mga sagot tayo na kapag magdi-divide tayo, paulit-ulit na lang yung sagot. Nakita natin, 3636. Yung 1, hindi naman naulit yung 1, diba? Pero yung 36, 36, 36, paulit-ulit. Kapag tinuloy natin to, we add 0 again, add 0. So, 40 divided by 11, 3 ulit ang ilalagay natin, diba? Then, magiging 33 dito. So, magiging 6 naman. So, 6 ulit yung, 7. So, 70. So, magiging 36 ulit yung malalagay natin dito, diba? So, 36, 36, 36. Paulit-ulit na siya magiging 36. So, tandaan natin, kapag paulit-ulit siya, magiging repeating decimal na siya. Okay? Anong magiging sagot namin, sir, kapag ganyan repeating decimal na siya? So, kapag repeating decimal, lalagyan natin ng bar sa numbers na kung saan repeated siya. So, halimbawa, we have 0, 0.1, 36. So, saan natin lalagyan ng bar? Sabi, ang repeating decimal, dapat lalagyan natin ng bar doon sa repeated numbers. So, ang repeated numbers natin is 3 and 6, 3 and 6, 3 and 6. So, pwede na natin hindi isulat lahat ng 3 and 6, because lalagyan natin ng bar dito sa ibabaw ng 3 at 6. So, this will be our final answer. 0.1 bago may repeating decimal siya na 3 and 6. So, lalagyan natin ng bar sa ibabaw ni 3 at ni 6. Nakuha natin? So, we're going to add bar sa repeating decimal natin na 3 at 6. So, bakit tayo naglalagay ng bar sa ibabaw ng 3 at 6? Para po masabi na paulit-ulit po yun. A repeating decimal. Yes, dahil repeating decimal siya. So, kasi hindi naman natin pwede sagot na 36, 36 na walang katapusan 36, di ba? Paano natin susulat yun? So, lalagyan natin ng bar sa ibabaw ng repeating decimal natin na 36. Okay? So, ganun tayo. 36, 36, 36. So, copy it or take a screenshot. So, ang sagot natin dito, diba? We have 1.5 divided by 11 is 0.136 with a bar in 36 because 36 is a repeating. So, babarahin ko na to. Dahil yung 36 is repeating or non-terminating decimal. So, ano pinagkaiba niya? What is terminating decimal? Yung terminating decimal, yun yung ginagawa natin last time na so, halimbawa, we have here now na 32 divided 3.2 pala, 3.2 and we're going to divide 3.2 into 4. Yan. We're going to divide it 3.2 by 4. So, 4 is our divisor. So, si 4 dapat nasa labas siya since siya yung ating divisor. And dividend natin is 3.2.
3.2. So we have point here. So lahat na nasa left side, kapag nag-ano na tayo, we have point here. So lahat na nasa left side, i-zero na natin. Kung hindi pa naman natin siya ma-divide dito. Kasi 3 divided by 4 cannot be. So 0 na talaga siya. Diba? So we have here 32. 32 divided by 4. What is 32 divided by 4? Compute. 8. Very good. So that is 8. So 8 times 4, 8 times 4, that is 32. Ngayon, kapag minus natin siya, magiging 0 yung ating sagot dito. So here is 0.8. And this 0.8 is called terminating decimal. Terminating decimal. So, as you can see, anong pinagkaiba ng repeating or non-terminating decimal to terminating decimal? Ano nakikita Sir, niyo? para lang pong normal. Para lang pong normal. May pinagkaiba ba ang dalawa? Tingnan niyo yung sagot ng dalawa. Sagot ng repeating decimal and yung repeating decimal, pati yung sagot ng terminating decimal. Anong pinagkaiba nila? Sir, yung terminating decimal, yung parang normal lang po na pag-divide po ng decimal. Yun naman po, yung nasa taas po, yun po yung inuulit. Yes. Na wala na pong katapusan. Okay. Sabi ni sino yung nagsalita? Marty. Si Martisa. So, yung terminating decimal parang normal lang. So, then yung repeating decimal naman natin, wala daw katapusan. Paulit-ulit natin kinocompute. So, that is right naman. Then, sino pang may masasabi? Ano pang nakikita nyong differences ng dalawa? Dito, sa way na nagko-compute tayo sa terminating decimal, diba ito, terminating decimal tong ating nasa ano. Ano nakikita nyong pinagkaiba niya dito sa repeating decimal? Pagdating dito sa sagot sa baba. Yan, yung may box na malaki. Ano nakita nyong sagot dito? Sir, 0 lang po. 0, yon. Sa terminating decimal, nagiging sagot niya dito sa baba natin is 0. While sa non-terminating decimal, walang katapusan, paulit-ulit. Diba? So it means kapag nag-0 na tayo dito, sa baba, malalaman na natin that is a terminating decimal. Then kapag hindi pa tayo nagsisiro, that is a repeating decimal. Diba? So, Sir, explain nyo nga po yung terminating decimal. ito nga. Kung paano po siya isolve. Itong example na ito yung terminating decimal. Ito yung binigay nating sample, diba? So, ang pinagkaiba lang ng terminating decimal, hindi na siya paulit-ulit. Nakikita na natin yung sabi nyo nga kanina, normal na pagsasolve, diba? That is terminating decimal. Ang repeating decimal naman, paulit-ulit. Sa terminating decimal, hindi siya paulit-ulit, diba? So, nag-0 na tayo dito, diba? Nag-0 na tayo dito. So, wala na tayong pwedeng ulitin pa. Hindi na siya paulit-ulit. Hindi naman tayo pwedeng maglagay ng bar dito dahil hindi naman uulitin si 8 or naging 0 na nga yung ating remainder. Diba? So, kapag nag-subtract tayo, bago naging 0 na yung sinubtract natin, so, wala na. Ito na yung ating final answer. Hindi na tayo pwede magdagdag pa. So, that is a terminating decimal. Sa repeating decimal naman, may paulit-ulit tayo na nagiging sagot. Kaya tayo naglalagay ng bar. Isa pa din yun. Sa terminating decimal, wala siyang bar. Sa repeating or non-terminating decimal, meron siyang bar. Para malaman natin na that is a repeating decimal dahil paulit-ulit siya. Diba? So, terminating decimal, there is no bar. Sa repeating or non-terminating decimal, there is a bar. Okay. So, naintindihan na?
Po, paano po pag may point? Paano po pag may point po sa repeating? Sa terminating po pala. Okay lang, may point naman eh. Last naman sila may point. Parehas naman silang may point. Diba? Tingnan mo Sure, ito. hindi po yung yung 33, 3.2 divide 4.6. Kapag ganun, edi mumove lang natin yung ating mumove na lang natin yung ating decimal. Diba nag-move tayo ng decimal last time? Nag-move ba tayo ng decimal last Explain nyo time? nga po ulit. Yung ano po. Last natin yun. Diba, for example, we have here 11, 1.1. Then, meron tayo dito ng 12.1. Diba? So, kapag may point tayo dito, ito, terminating decimal to. Diba? Kapag may point tayo dito, imumove mo yung decimal natin dito sa isa para maging whole number yung ating divisor. Kailangan laging whole number yung divisor natin. Then ito, imumove din natin ang isa dito para maging whole number yung divisor natin. So, nandito na yung ating panibagong point. Okay? Bago itong 12, dahil 2 digit yung divisor natin, so mag-try ka muna mag-divide dito sa 12. 12 divided by 1. What is 12 divided by 1? So, 12. 12 divided by 7. So, 1. 12 divided by 11 pala. Sorry, class. Kasi 11 na to, diba? So, what is 12 divided by 11? 1. 1. 1. So, 1 times 11, that is 11. So, subtract natin. 12 minus 11, that is 1. Then, bring down 1 natin. So, 11 divided by 11, what is the answer? 1. 1 pa din. So, 1 times 11, that is 11. So, kapag sinubtract natin yan, that is 0 ang kalalabasan. So, ang magiging sagot natin is 11. Pag nyo nang gawin 11.0, so, pwede na siyang 11 lang. Okay? So, 11 na siya. So, ano to? Terminating decimal or repeating decimal? Terminating. Termination. Terminating. Hindi terminating. Okay? So, this is a terminating decimal. Bakit naging terminating decimal siya? Kaya kasi na pong 0. Yes, dahil naging 0 yung kanyang baba. So, So, tama. bakit po in-skip? Ano Anong- pong ginawa po dun sa 1 na in-skip? Anong 1 na in-skip? Kasama naman siya sa Kasama naman siya sa sinult, diba? Kaya nga 12 divided by 11, 1. So, magiging Ay, whole na... bakit po ganoon? Bakit po ganoon? Bakit ganun? Kasi hindi natin siya pwedeng i-divide kapag may point. Mas madali natin i-divide kapag whole number na yung ating divisor. Okay? Kailangan gawin mo... Tatagtagin mo na po. Oo, gagawin muna natin whole number. Tatanggalin natin yung mga decimal sa divisor. Then, kung ilang beses tayo nag-move sa divisor, ganyan din beses mag-move sa dividend natin. Okay? Dito So, muna paano tayo. po pag 5 po yung divisor? Di 5 ka din mag-move, ganyan din. 5 beses ka din mag-move sa divisor natin, sa dividend natin. Kunyari, 1.2345. Oh. Kung 4 na beses ka nag-move, then 4 na beses ka din mag-move sa dividend natin. Ganun lang. So, basta kailangan maging whole number na yung ating divisor. Kailangan wala ng point sa ating divisor kapag mag-divide tayo. Nasa dulo na lagi yung point nandito na. Okay? Kaya nga nag-move din tayo sa ating dividend ng isang point. Okay? So, very good si Marco dahil daw nag-0 yung ating remainder dito. Yung parang sa remainder. So, that is a terminating decimal. So, clear na ba? Okay na ba? Okay na po. Okay. So, we have another example.
Tingnan natin kung terminating ba to or non-terminating. Repeating or non-terminating. Non-terminating pwede na siya or repeating pwede na siya. Terminating decimal or repeating decimal. So, we have here 5 divided by 1.2. Yan. 5 divided by 1.2. Ito na yung sinasabi mo, diba? So, ang divisor natin is 1.2. So, we go here 1.2. Then, ang dividend natin is 5. So, meron tayong decimal point dito sa ating divisor. So, we're going to move the decimal point ng ating divisor dito. Okay? Isang beses tayo nag-move. So, nasaan ang decimal point ni 5? Nasa right side ba or nasa left side? Sa left side. Left side ba? Right side. Right side. So, kapag wala tayong nakitang decimal point, nasa dulo lagi siya. Pwede natin lagyan ng decimal point siya sa dulo. Okay? Kapag wala tayong nakitang decimal point, lalagyan natin ng decimal point sa pinakadulong right side. Okay? Sa pinakadulong right side. Then, ilang beses tayo nag-move? Isang beses tayo nag-move ng decimal point kay divisor natin. So, isang beses din tayo mag-move kay dividend. So, ang decimal point natin ngayon is andito na. So, lalagyan natin ng 0 sa bawat step na nag-move tayo. So, nandito na ngayon ang decimal point natin. Okay? So, parang So, nagdagdag ano po tayo. yan? Repeating? Wala pa. Hindi pa natin alam kung terminating or non-terminating siya. Kasi kailangan masagutan muna natin siya. Okay? Okay, nag-move na tayo ng decimal point. Clear ba sa lahat yung pag-move natin ng decimal point? Apa. Okay. Ngayon, isosolve natin. 50 divided by 12. What is 50 divided by 12? Sure, ano po? Sure. 4. Ay, Yes, 4. Tama yung 4. So, dito natin siya ilalagay sa unahan. Bakit sir hindi pa doon sa dulo ng ano? Bakit sir hindi dito? Hindi siya doon kasi hindi naman siya katapat ng 0 or ng 50 natin, diba? Dito natin siya ilalagay sa dulo right side na katapat ng 50 natin. Hindi rin natin siya pwede ilagay dito kay 5. So, paano naman yung 0? Kaya i-move natin siya, itatapat natin siya sa dulo ng pinag-divide natin, which is 50, diba? Eh, ang dulo ng 50 is yung 0. So, sa tapat ng 0 natin siya ilalagay. So, magkakaroon tayo ng 4 points yan, diba? Then, 4 times 12, what is 4 times 12? 50. 50. 4 times 12, 50. So, another 48 po pala, 48. 48. Then, 50 minus 48, what is 50 minus 48? 2. 2. Ngayon, si 2, hindi na naman natin siya pwedeng i-divide kay 12, diba? Kasi maliit si 2. So, magdadagdag Kaya tayo. magdadagdag ng 0. Yes. So, bring down 0. Then, 20 divided by 12. What is 20 divided by 12? 1. 1. Okay. That is 1. Then, 1 times 12, that is 12. So, we're going to subtract 20 minus 12. What is 20 minus 12? 8. 8. So, 8 cannot be divided into 12. So, we're going to add 0 again. Then, 0 here. So, 80 divided by 12. What is 80 divided by 12? 1. 80 divided by 12, 1. Madami pang kasyang 12 sa 80. 6. 6. Okay. So, 6. And 6 times 12, what is 6 times 12?
So, Sir, 72. and 72. So, 72. Then, 80 minus 72. What is 80 minus 72? Sir, 8. 8. So, sa 8 ulit, hindi naman pwedeng i-divide si 8 by 12. So, we're going to add 0. Then, bring down 0. Then, 80 divided 12. Divided by 12. Sir, 6. 6 again. Oh, parang ano na natin to ha. Parang naisagot na natin yung 6. 6 times 12, that is 72. Diba? Then 80 minus 72, that is 8 again. Then add 0. Then bring down 0. 80 divided by 12. 6 again ang sagot natin, diba? So, ano siya? Repeating decimal or Repeating command. Repeating po. repeating? Repeating. So, kung repeating decimal siya, ano yung magiging sagot natin? Sir, 6. Sir, tatlo pong 6. Anong gantong 6? Sir, Ano po? Dalawa pong 72. Dalawang 72. Dito, diba ito na yung sagot natin, yung quotient natin. So, ano yung magiging sagot natin sa final? Diba naglalagay tayo ng bar? Ay, na So, po yung final. Hindi. Yung final na sagot natin, ano yung final na sagot natin? Kasi, diba, kapag repeating decimal, maglalagay tayo ng bar. Sa anong number tayo lalagyan natin ng bar? Sir, dito sa tatlo ng 6 at sa 1. So, ang magiging sagot dapat natin dyan is 4.1. Ano yung number yung 36. ano number yung paulit-ulit? Sir, 6. 6 po. 6. So, pwede na natin lagyan ng bar sa isang 6. Kasi 6 lang naman yung paulit-ulit. Okay? So, hindi natin lalagyan ng bar si 1 ha. Si 6 lang yung lalagyan natin ng bar. Kasi si 6 lang naman yung paulit-ulit. So, bakit kanina, sir, nilagyan natin si 3 pati si 6 dito sa sagot natin sa number 1? 0. Diba 0.1, 36, bago 36, bago 36. Kasi ang paulit-ulit na number natin is 36, 36, 36. So, kapag nilagyan natin ng bar si 36, pwede na natin burahin yung ibang 36. Okay? Dito naman kasi sa atin, ang paulit-ulit natin is 6, 6, 6, 6. So, puro 6 yung paulit-ulit natin. So, pwede natin lagyan ng isang bar si 6. Then, burahin na natin yung ibang 6. So, our answer will be 4.16 na may bar tayo sa 6. Okay? So, may bar tayo over the repeating decimal, which is the number 6. So, naunawaan? Apa. Okay. Opo. Pag ang sagot natin sa repeating decimal is walang bar, mali kayo. Kapag ang sinagot nyo is 4.1666, yang ganyan 666 at walang bar, so mali kayo diyan. Kailangan may bar tayo sa repeating decimal. Okay? So, wag natin kakalimutan si bar sa repeating decimal. Okay na ba? It's all clear? So, take a copy. Copy nyo muna. Okay, we have here 3 questions about division of decimals. And we have 41 divided by 3.5. 5,833 10,000s divided by 3 and 8 divided by 4.5. Let's go to 41 divided by 3.5. Sulat muna natin si 3.5. 3.5 as our divisor. Then, nasa loob natin is 41. So, since we have decimal in our divisor, so move natin si decimal to make it whole number. Since nag-move tayo ng 1 places, mag-move din tayo ng 1 places dito kay 41. So, magiging 410 na siya. And then, we go to our normal division.
41 divided by 35. So, ilang 35 meron kay 41? And that is only 135. Isa lang. Then that one, i-multiply natin that one sa 35. 1 times 35, that is 35. And the answer will be subtracted our answer in 41. 41 minus 35, that is 6. 6, diba? So since we cannot divide 6 into 35, we cannot divide it, we're going to bring down 0. Then 60 divided by 35, that is only 1. Isa lamang din, diba? There is only 135 in 60. So we're going to write the 1 and put decimal point katapat ng ating decimal point din sa ating dividend. So 1 times 35, so 1 times 35, that is 35. Then 60 minus 35. What is 60 minus 35? We're going to subtract 60 minus 35. We have 25. 25 siya kasi we're going to cancel 0 and we're going to borrow 1 into 6. So 6 will become 5 and 0 will become 10. 10 minus 5, that is 5, and 5 minus 3, that is 2. So 25 cannot be divided into 35. So we're going to add another 0 or bring down 0. Ngayon, 250 divided by 35. Ilang 35 meron sa 250? Isip tayo. Ilang 35 meron kay 250? 1, 2, 3, 4, 5, 7. Try natin sa 7. 35 times 7. 5 times 7, that is 35. So we carry 1 here. So 7 times 3, that is 21. Ay, 35 pala to, sorry. Yan. We're going to carry 3. Then 7 times 3, that is 21, plus 3, 24. So 245. So 7 is right. 7 times 35. So 250 divided by 35, that is 7. Then 7 times 35, that is 245. So we're going to subtract 250 minus 245, that is 5. And we're going to, since we have 5, hindi pa siya nagiging 0. So magdadagdag pa tayo ng another 0. Add another 0. 50 divided by 35, 1 lang ang sagot doon. Then 1 times 35, that is 15 na magiging sagot natin, 15. Then we're going to add another 0. Add pa rin tayo ng another 0. Then add ng another 0. 150 divided by 35. So ilang 35 meron kay 150? 35, 70, and 44. We have 4. Lalagay natin si 4. Then 4 times 35, that is 140. Then magkakaroon tayo ng 10. Add 0. Add tayo ng 0 dito. Add 0. So, sa 100 divided 35. Ilang 100 meron kay 35? So, 35. Sir, 1, 2. 2 lang po. 2 lang? Yes, 2 lang. So, hindi na siya kasya. Dito natin ituloy ha. So, may 100 tayo. So, paano kaya to? Wait lang. We're going to write it. I'm going to make it smaller para magkasya. So, 2. 2 times 35, that is 70. Then, meron tayong 3. 30, diba? So, mag-a-add ulit tayo ng 0. Add ulit ng 0. So, 3
300 times 35 ay 300 divided by 35. What is 300 divided by 35? What is 300 divided by 35? Ilang 35 meron kay 300? 7, 8. Try natin sa 8. So, dagdagan natin ng 35 to. This is 280, diba? 280. So, try natin sa 8. Then, that is 280. 280. So, parang hindi naman siya ano, no? Then, we add 0 here. We add 0 again here. So, 200. May 200 na ba tayo dito? Wala pa. 200 divided by 35. Ilang 200 meron kay 35 natin? 35, 70, 140, 5. 35 times 5. Testing natin. 35 times 5. 25. 15, 16, 17, 175. So, magkakaroon tayo ng 25. So, dito na siya. Dito na siya ulit. 0. We add 0. So, ilan dito? 5, diba? We add 0. So, dito na siya sa 250 ulit darating tayo. Sa 250. So, nagkaroon na tayo ng 250. Ilang 35 meron kay 250? That is 7. So, magkakaroon tayo dito 7. Then, 250 times 7 is 245. So, we add 5 ulit. Then, add 0. Add 0 tayo dito. Magkakaroon tayo ng 1. So, dito siya naulit kay 7, 1, 4, 2, 8, 5. So, doon tayo naulit sa kanya. So, medyo malaki ang sagot sa number 1. Doon tayo naulit sa kanyang sagot. So, ang sagot natin sa number 1 is 11, 11.1, 4, 2, 8, 5. So, hindi na natin susulat sa 7 kasi umulit na ulit tayo kay 7. Hindi yan na tayo ulit. Kay 7, 1, 4, 2, 8, 5. Okay? So, this will be the answer on number 1. So, sa number 2, entry natin is our divisor. Then, lagyan natin ng 2.5, 2.5, 8, 3, 3. So, since we cannot divide 2 into 3, so nandito yung ating decimal, si 25 na yung i-divide natin. 25 divided by 3. Sir, nasan po si Marty? Nawala na si Marty? Oo nga. So, 25 divided by 3. What is 25 divided by 3? So, lagyan na natin ng 0 dito kasi we cannot divide 2. 25 divided by 3. What is 25 divided by 3? How many 3 there? 7 po, 7. Baka 8. Pwede siguro sa 8 pa, diba? 8 times 3, that is 24. So, pwede pa siya sa 8, 24. So, minus natin, 25 minus 24, that is 1. So, we're going to bring down 8. So, 18 divided by 3. So, what is 18 divided by 3? Sure, ano po? 6. 6. 6 times 3, what is 6 times 3? 16. Ay, 18 pala. So, subtract natin 0. 0 ang sagot. Meron pa tayong pwedeng i-bring down yung 33.
So, yung 3, pwede pa Tama natin. po pala, may 33 po pala. So, yung 3 divided by 3. What is 3 divided by 3? 1. 1 times 3, 3. Ngayon, 0 na siya. Then, yung 3, bring down natin yung 3. 3 divided by 3, 1. And 1 times 3, 3, 0. So, nag-0 yung ating sagot, diba? So, kahit na double 1 yung nasa dulo natin, hindi siya repeating decimal. Kasi we have 0 na sagot. So, this is terminating decimal pa rin siya. Kaya hindi natin lalagyan ng bar yung ibabaw ng 11. Okay? Yung ibabaw ng 1, we're not going to put a bar doon. So, nagkataon lang na doble or nag-repeat lang yung 1, pero hindi siya repeating decimal. Okay? So, this is our answer in number 2. This is in number 1. So, number 3 tayo. Take a screenshot. 5, 4, 3, 2, 1. Kaya ba't niyo po may wait lang po? Yes. Wait lang po. Okay. Okay. Then, our last number is 8 divided by 4.5. So, 4.5 is our divisor. Then, 8 is our dividend. So, since meron tayong decimal, move natin si decimal ng 1, move ng 1 para maging whole number. So, nandito yung decimal natin, move natin siya ng isa, magiging 80 siya, 80 points, diba? So, nandito na yung decimal natin. Ngayon, divide natin, 80 divided by 45. Ilang 45 meron kay 80? Isa lang. Okay? 1 times 45, 45. So, 80 minus 45. What is 80 minus 45? 27. 80 minus 45, hindi siya 27. Dapat 5 lang din ang dulo niya. That is 35. 35, diba? Since hindi natin pwede divide si 45, si 35 kay 45, so magdadagdag tayo ng 0. So, add 0, so we have now 350. 350 divided by 45, what is 350 divided by 45? Siguro mga 1, 2, 3, 7. 7 yan. So, try natin mag-7. 45 times 7. 35, 31, 33. 7 times 4, that's 28, and 9, 30, 31. 31. Okay? We have 7 nga. 7 and 3 times 45, that is 315. And 315 minus 315 is 35. Diba? So, umulit lang siya sa 35 ulit. We're going to add 0. Magkakaroon tayo ng 0. Then, dito, 350 divided by 45, that is 7 also. So, 7 times, so 315. So, umulit na lang ulit tayo sa 315 sa 300. Magkakaroon ulit tayo ng 35. So, we add 0 here. Tingin mo, non-terminating decimal na siya, diba? So, maglalagay na tayo ng bar dahil paulit-ulit na tayo ng 7. So, magiging sagot natin is 1.7. And we have a bar on the number 7. Okay? Dahil si number 7 naman yung ating paulit-ulit na number or repeating decimals. So, we have now 1.7 na may bar. So, that will be our final answer. Nakuha ba? Nakuha ba natin? Opo.